Mga driver po ng pampublikong sasakyan sa Dagupan City isinailalim sa random drug testing. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinailalim sa random drug testing ang mga driver at konduktor ng pampublikong sasakyan sa Dagupan City kahapon sa isinagawang operasyon ng Land Transportation Office Region 1. Katuwang sa aktibidad ang Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police at Department of Health Treatment and Rehabilitation Center. Saklaw ng pagsusuri ang mga driver ng bus, jeepney, van, tricycle at iba pang pampublikong sasakyan. Alinsunod ang operasyon sa Republic Act No. 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 kung saan maaaring kumpiskahin ang lisensya ng mga driver na magpopositibo sa drug test. Bahagi rin ng operasyon ang paghahanda para sa Uplan Pasko 2025 na ipinatutupad mula December 20, 2025 hanggang January 4, 2026. Kaugnay nito, nagsagawa rin ng K9 inspection sa terminal upang masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng mga pasahero. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.